Good morning. Dahil sa sunod-sunod na bagyo, wala tayong time mamasyal sa ibang lugar para makapalipad ng drone at makagawa ng video. So, napag-decide lang ko na i-feature tong NEO1, Neo version 1, itong drone na to. So, mayroon tayong konsisto ng 3 battery. Kasi siya flymore combo. Diba? So 3 battery, charging hub, motion control, at yung motion control, and last yung goggles string. So ito yung gagamitin natin pag nagpalipad na ito. So siya, bali FPV mode, no? So ito yung papakita ko sa inyo yung box niya, nakalagay siya sa hard case. Ito yung hard case. Dito nakalagay yung drone at yung itong drone na to, din yung 3 battery niya, the motion control, and the goggles 3. So etong goggles 3 compatible din to sa Avatar 2 at dun sa bagong Neo 2 na nilabas ngayon, kalabas na ngayon. So ito yung gagamitin natin mamaya pag napalipad tayo. Sa panahon nila, sunod-sunod ng bagyo, mahirap tayo lumakad. Lalo yung mga pinupuntahan ko may malalayong lugar at medyo delikado yung daan. Napag-decide ko na ito na talaga ito na sa araw na to. Gagawa ko ng video using this drone. Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it bleed for you, cry for you, oh, oh. Let me bleed. As I bleed for you, cry for you, oh, oh. Let me bleed. Let me seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it bleed for you, cry for you, oh, oh. Let me bleed. As I bleed for you, cry for you, oh, oh. Let me bleed.
Yung mga modes pala ng DJI Neo1 is follow mode, drone, circle, spotlight, rocket. Using a cell phone through voice command. Pwede rin yung pipindutin mo siya mismo rin sa cellphone. Then, ma-adjust mo sa kanya yung distance and height. So, sa follow mode, i-command mo lang siya ng hey fly, follow. Then, pagka mababa siya, so pwede mo siyang itaas higher hanggang sa umabot siya rin lampas mismo sa'yo. Then, susunod na siya. Pwede gamitin ito sa kapag ikaw ay nagbabike, nagmamotor at naglalakad na lang mismo. Mamaya papakita ko sa inyo yung video. Unavailable. Fly with caution. Higher. Higher. No problem. Ha? Oo. Alalay ko yung pinapasunod ko. Vlogger ka yan? Oo. Nakapunod lang sa akin na nakapunod lang yan. Aray! Lalim! Yeah! Sunod!